Fish one. Sa itlog. Tatlo. Lagay mo tatlo. Logot ka. Check mo naman. Kala ko gagawin mo lang eh. Kasi minsan may sira, di ba? Yan. Okay, sa gilid mo lang. Kalamansi, be. Kalamansi. Ah. Hindi na mati. Ano to? Parang pang tapa yan. Tapos ito. Masyado. Short. Ano, bakit? Ano sabi? PM? Private message. Bakit? after 2 hours. So I'm trying to have HUBBY. So yung labas ng... Wala nga sili. Vlog nga. Sawa na ba sila dito? Hmm? Ano na? Wala na silang gatas eh. That Mackenzie and Regent Paradisers here. Michelle Cruz here.
Ha? Choknat. Isang ganito. Aray ko, sakit ah. Tara na. Gasty boy, asan ka? Tara na. Bag niyo ba? Bag niyo. Saan na tayo? Basta Indios? Slakson. Hindi, yan. Sige, kunin nyo na. Ako hayaan nyo nang mabasa. Di kayo yung ano? Itlog. Kaya pa pa. Hindi na. Okay lang. Hindi ako makadala. Ay, diba? Ay, hindi na mabubuhat. Ay, naka-ano ka pala eh. Kukunin mo na yung balat. Konti-konti lang. Baka ano naman yan, mama? Kasi ko puro pass forward. Ewan ko. Hindi ako fast forward. Nagkamali lang pindot. Bako naman yan. Pati katawan. Tsaka na yun. Stupid girl.